Kareng. So hi mga sas, welcome back to my channel. Kung bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. So yun mga sas, for today's video mga sas, so for today's content mga sas, mayroon po tayong pupuntahan ngayon mga sas. Bibili po tayo ng mga pagkain mga sas, kasi mga sas magmamakbang po tayo for today's video mga sas. For the lakad-lakad ang person mga sas, for the pasaba. A few moments later. So mga sas, hindi po ako natuloy ka pagmamakbang mga sas, kasi mga sas, nag-chat yung friend ko na mga sas na mag-coffee na lang daw kami mga sas for the pasaba. No camera please. So mga sas, hindi po kami natuloy na mag-copy mga sas, kasi mga sas, burn out po mga sas. And then mga sas, for the kain ng pizza. A few moments later. For the kainan ng mga sas. Katawan ko na. Nagtutuklog sa city. Ako po, labo ko matuto kung dili na masalipuan. May wala. Sa kabilang bahay. That's the ice. Yung ginawa yun. What are you saying? Ako pa nga sa mali. Pipino ni and green. Palis. Kani? Stop filming. What's the manager? Hello, Mir. Hello. Ibala siya team. Ayaw kasong ebing. Ikaw ni? Ikaw? Sige, kuha na. Wala lagi ni makating. Guys, kula na siya ng Makati. Student. Stool. Hello. Sorry. Apila sa midili. Kaya pa rin siya ganun na mag-ikitigat. No filming. Mo irati. Mulga. Thank you. Mga nigpis yung kung ano, yung panpan. And go. Dali pa juga na luto. Feel ko luto na idanya. Ilarang yung pang-pasta. For the kainan na. Hello. Ay, bawal ka. Ako. Gusto ko yung manager ka. Oo. Sorry. Uy! Kaya ka card ka. Stop! Mati na yung gawin mo. Wala kayong bola pang volleyball.
Nag-volleyball siya sa gawara sa ko. Soccer na alam. Pag-bag-bag, gawas. Pertag-taguan. Mas kung minsan dalaw. Okay. Siya lakwan. Suki ba? Murag wine ba kay, you know, like, oh my god, like, hui. Hui. Hello. Family size ni siya. Hanggang sa kung yung sauce. Sabantog na kadag ko siya kuon. Sa video. It's like sinibels. Tagpila na siya. 170, 175. Kasi kapila na. Barbie. Lanay. Pero murag bata ba? Guwap. Cheese. Guwap. Hindi, guwap pa because picture may ganyo ka niya ka-ulo. Murag human Barbie. Eh, di ka uwi pag-pay. Pero sa yung oras ang mga nasa Ka. All. hapon pa. Hapon. Ay, ugma? Pero kung karoon, diba? Imo pong mother kay mother pa the small balls. Basta nila po. Ni panagkod, magkod ko si mother. Maagi mong Thailand na Charis. Laro. Nilaro ang usapan. Lasot na Singapore. Agi sila ng conductor ka chong ko. Sino siya? Napasansin na dito. Napasansin na yun. Chanching sa Hindi ka makutang sa pikas kung ibalik ibang kurente. Shit, mutang mo ko. Teka. Hello. Ano pa? Ako? Sino? Kinukulo mo siya itulo. Ito rin na. Ano naman niligid din sa eh? Tricycle? Hello, Mi. So, wadi ka na nyo na ka. Lansan ka. Nabakay ka ka. Hello there. Giving niyo ako gaon-gaon. Ito just amo. Yan po yung bagong boots. Masuod na ito na mo, te. Sa kagubot. Bago na po siya. Masuod na siya na mo. Yan ang nabing basa sa'yo ng Frankie. Nakakali na siya. Gagay? Kako. Wala. Gusto na pa agi. May kasi ba sir? Ayun, so that. For the na mga sas, for the OB, ano. A few moments later.
So hi mga sis, so kakauwi ko lang dito sa aming bahay mga sis at saka mga sis. Hope you like this video mga sis, and dito muna natin tapusin natin vlog. So thank you for watching, and don't forget to like, comment, and share, and also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga videos. Bye bye!